back again sa ating YouTube channel. So, ayan, as you can see ba yung setup natin ngayon, tayo ay naka-fish eye. So, ayan, okay ba? So, ayan guys, kung may mga naririnig kayong mga maingay sa paligid, it's normal kasi gising yung anak ko, nandito siya ngayon, napi-play, and yung daddy niya nandyan din. So, okay guys, as you can see naman sa ating thumbnail, our topic for today is about panaginip. So, okay. Let's talk about panaginip. So, as you can see, diba, it's about dog, no? Na-try nyo na bang managinip ng, managinip like ng aso, or kinagat kayo ng aso? And, ano ba yung mga mini? So, syempre, I'm just curious about that because, nung isang araw, I dreamed about that, no? About aso na nagbabark. So, and the dog is so mad and so nakakatakot yung itsura niya. So, before that, I just want to share you the story ng panaginip ko, no? Para, and then later on, sasabihin ko sa inyo kung ano yung meaning nun. So, let's do it. So, ayun na nga guys, nung isang araw na naginip ako ng aso, well, bigla na lang siyang nangyari. You know naman about the panaginip, diba? Yung mga bagay na hindi nyo inaasahan, like parang akala nyo totoo, and then yung pag wake up mo, malalaman mo na it's a dream lang pala, no? And sobrang nakakatakot siya. Experience, nakakatakot na experience for me, no? So ayun na nga, kukwento ko sa inyo. One time, basta yung naalala ko lang, actually marami nangyari sa panaginip ko that time, no? But yung pinaka center ko lang ng story is about sa dog. Nasa isang resort daw kami or parang event, and nandun yung mga ibang relatives ko, and then si andun yata rin si daddy tsaka si baby. So parang everything is okay, so everything is so happy, fine, you know. And I don't know kung anong klaseng event yon, basta parang may event daw. So kung may kita ko sa aking panaginip, is parang totoo talaga siya. Parang wow, alam ko sa brain ko and then sa katawan ko na parang I feel it, parang sobrang happy eh, no? And then may mga ano daw doon, may mga animals and stuff, something. Maraming animals doon. Like one time, may isa daw aso doon na puti. Maraming klaseng animals doon, but yung isang dog doon is bark ng bark, no? Alam niyo yung itsura ng asong galit na galit na galit na galit? Yung like puting aso siya na mabalahibo, but never ko pa siyang na-seen before, no? Sa panaginip ko lang talaga siya nakita. So, ayun na nga, galit na galit yung aso, sobrang galit na galit, and sobrang nakakatakot yung itsura niya. Then, pagising ko nga, takot na takot ako kasi akala ko, totoo. So, ayun na nga. So, di ba nga guys, may, ano sa atin, may coronavirus pandemic. So, karamihan sa mga hospital ngayon is not available. Like, hindi ka pwede basta-basta magpunta doon kung wala kang sakit. So, ayun na nga guys. Karamihan sa mga hospital ngayon is hindi tumatanggap ng patient kapag wala kang serious like na sakit katulad ng COVID-19. So, at saka delikado magpunta ngayon sa mga hospital. Siyempre, baka mamaya makahagip pa kayo ng sakit. Diba? So, ayun na nga ang nangyari sa panaginip ko, no? And then, sobrang galit na galit yung aso. Tapos, lumapit siya sa akin. Nandun siya sa harap ko. That time, natatandaan ko nakaupo ako, no? Tapos, may mga kasama ako na nakaupo. But, sa akin lang tumatahol yung aso. And then, takot-takot ako that time. So, ayun na nga, ang nangyari. Sigaw daw ako ng sigaw doon. Tapos, humihingi daw ako ng tulong, no? And then, parang wala nakakarinig. And then, yung sobrang lakas na daw ng sigaw ko. Tsaka lang daw may lumapit. Kinuha doon yung aso, tapos nilagay doon sa kulungan. But before that, bago siya nakuha, is nakagat niya ako sa paa. So, ang nangyari noon, nung nakagat niya ako sa paa, biglang, sa paa niya ako kinagat, no? Bigla kami, syempre, takot-takot ako, tapos parang bigla na doon namamanhid yung mukha ko. Ramdam na ramdam ko yung sakit nun, eh. Tapos yung paa ko namamagana rin. Tapos feeling ko agad ng mga time na yun is kumakalat na agad yung rabies, no, sa katawan ko. Like, ganun yung impact niya sa panaginip ko. Parang totoo siya. And then, parang ganun kabilis yung impact ng rabies. Tapos, nung time na yun, nagpunta daw kami sa mga hospital. Wala daw tumatanggap sa akin. Tapos, nagpunta kami sa center. Eh, nung nagpunta kami sa center, sarado naman doon yung center. Tapos, yun,
Takot na takot ako, sobrang takot na takot. And then akala ko mamamatay na ako ng mga time na yun, no. Tapos ayun na nga, and then bigla na ako nagising. Tapos nung nagising ako, sabi ko sa sarili ko, ay panaginip lang pala. Tapos parang totoong-totoo siya. Tapos hanggang sa nagising ako, hindi ako makarecover nun. Kaya nag-search ako sa Google kung ano ba talaga yung meaning nun, no. Kung anong meaning ng panaginip na yun. So ayun na nga guys, nag-search nga ako sa Google, and then after that, lumabas tong meaning na to. And this source is from BrainyPH. So ayan. Nakalagay dito, ano ibig sabihin ng kinagat ng aso sa panaginip? So ayun na nga. So makinig kayo mabuti, kasi kung isa kayo sa mga nakapanaginip nitong aso na to, or kinagat kayo, or kung ano ba naman, kung ano ba yung mga nagiging impact niya, like kung galit to or hindi galit, anong ibig sabihin, no? So may ibig sabihin siya. So eto, nababasahin ko na. Kapag nakakita ng aso sa inyong panaginip, nangangahulugan ito na masidhing pakiramdam, katapatan, pagbubukas palad, protection, at mas matinding katapatan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroong malakas na mabuting intensyon ay ang mga magsusulong sa iyo paakyat upang makamit mo ang inaasam na tagumpay. Ang aso sa panaginip ay nagsisimbolo ng mga katangiang ito, na maaaring isa sa mga taong malapit sa iyo. Ngunit ang aksyon ng aso sa iyong panaginip ay maaaring magsimbolo ng iba pang kahulugan, katulad na lamang ng mga sumusunod. Kung ang aso sa iyong panaginip ay kinagat ka sa iyong hita o binte, nangangahulugan lamang ito ay nawawalan ka na ng balanse sa iyong buhay. Maaaring nawawalan ka na ng sapat na motibasyon upang magpatuloy sa iyong ninanais. Kung ang aso naman ay kinagat ka sa iyong kamay, ito ay nagkakahulugan ng pagtatraidor. Kung aso ay tumatahol na ani mong masaya siya, ito ay nangangahulugang maraming tumatanggap sa iyo sa iyong paligid. Kung ang aso naman ay galit ang pagtahol, ibig sabihin ay sumusobra na ang pagiging palautos mo sa kapwa. Marami na agad ang hindi natutuwa sa ganyang pag-uugali. Kung ang aso naman ay tumatakbong paikot at hinahabol ang kanyang buntot, nangangahulugang hindi tama ang desisyong ginagawa mo sa kasalukuyan mong buhay, sapagkat walang pag-usad ang nagaganap. Kung ang aso naman ay kumakain ng ahas, nagpapahiwatig na lamang ito na mayroon kang matalik na kaibigan na gagabay at hahadlang sa iyo upang makagawa ka ng isang pagkakasala. Kahulugan ng panaginip. So ayun na nga yung mga kahulugan ng panaginip, no. I hope naman may naiintindihan kayo sa aking mga nasabi or mga nabasa dito sa BrainyPH dito sa Google. At ayun yung mga isa lamang sa mga kahulugan ng ibig sabihin ng kinagat ng aso sa panaginip. So or yung kung anong nangyari sa inyong panaginip basta related dun sa dog na, no. So ayun na nga guys, naiintindihan ko na yung mga ibig sabihin ng panaginip ko. So maliwanag na sa akin yun. But nagtataka lang ako yung about dun sa kinagat sa binte or sa hita ba yun? Kasi dun niya ako banda kinagat sa paa. So wala naman nakalagay dito. So baka naisip ko is nakakabilang siya dun sa paa. Kasi syempre binte tas paa, diba? So, yun nga, katulad nga ng sinabi dito is nawawala na ako ng balanse sa buhay at nawawala na ng sapat na motivasyon upang magpatuloy sa iyong nila. Actually kasi, kaya ako nawawala ng balance, like, lagi akong puyat, and then, ang dami kong iniisip, ang dami kong gustong gawin, like, parang gusto ko lahat is gawin ng sabay-sabay, no? But hindi naman kasi, imposible naman kasi magawa ko yung lahat ng sabay-sabay, no? Masyado lang ako na-overwhelmed sa mga nangyayari, and dahil dito is naisip ko na magtahan-dahan na muna, and then unahin kung ano yung mas dapat unahin, like slowly but surely, katulad ka ng sinasabi ko, and huwag magmadali. So for me is nakakatulong din talaga yung mga about sa panaginip natin, no? Masama o mabuti, lahat yan may ibig sabihin. Pwedeng ito ay isang gabay patungo sa ating mga tinatahak na kung ano-ano, like ano ba yung mga gusto natin gawin, baka ito ay isang babala o inaabisuhan tayo sa mga dapat nating gawin, like kung nasasobrahan na tayo is bawasan natin,
And i-balance lang natin ng mas mabuti, no? And then, yun nga yung natutunan ko dun sa panaginip ko. And before that, never pa ako ulit nag-research ng mga about bad dreams. Kasi yun lang naman yung naging bad dreams ko. Nito lang. And I'm happy naman because wala naman masyadong ibig sabihin masama. So, parang sinasabihan niya lang ako na ano ba yung mga dapat kong gawin sa life ko. And, like magdahan-dahan, huwag magpadalos-dalos, or maging balance, huwag masyadong overwhelmed. Like, ganun. So, nagpapasalamat pa rin ako dahil dito sa panaginip na to is like, katulad nga, ginagabayan tayo ng panaginip. So, okay guys, and syempre, don't forget na magdasal before you sleep. So, importante yan. Baka that time hindi ako nakapag-pray. But it's okay pa rin, at least alam ko na, no? So, and pigil-pigil na rin sa pagpupuyat. Syempre, dahil before, lagi akong puyat, 12 o'clock na ako natutulog. And ang hirap din syempre sa akin noon dahil pagising ko sa umaga is nahihirapan ako. So, okay guys, I hope may naiintindihan na mga dito sa ating vlog today and about the panaginip and kung isa kayo sa mga nananaginip ng aso and iba't ibang paraan na kung anong ginagawa ng aso sa panaginip nyo. Yun, I hope may naiintindihan kayo sa mga pinagsasabi ko. So, yun guys, dito ko natatapusin to and kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe below and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. Bye! See you on my next video!